Okay, maglilinis na ulit tayo. Part 2 or day 2 ng ating kusina. Napakalamig sa labas. It's -9 degrees. Kaya bangon na tayo at maglinis na. Napakakalat. Iniwan ko lang siyang makalat kahapon. Kasi hindi ko na kaya. Pagod na ang katawang lupa ko. Okay guys, nilagyan ko na ng mga newspaper. Oh, yan. Yan. Look at that. It's very white and shiny. And shiny. Done cleaning. Yung mga tasa ang ilalagay ko dito. Dito ko lagay ang mga baso tasa para madali lang kunin. Okay. So, dito hindi ko pa siya nalinisan. So, pagkatapos kong ilagay to lahat, saka ko to i-arrange tsaka lilinisan. Kasi wala na akong paglalagyan, wala akong space. So, iuhuli ko muna yan. So, simulan natin maglagay. Kahapon nilagay ko na itong mga teacup ko dito. May in-order ako sa internet na yung teacup organizer na yung isasabit lang siya dito. Di pa dumating. So, ganyan muna siya. Then, ko lalagay yung mga baso ko. Ayan. Mga glass. And, dito ko lalagay ang aking mga plate. So, ito yung binili ko kagabi sa Daiso. Hi guys. May bibili ako sa Daiso. Ang lamig. May bibili ako sa Daiso. Organizer, plate organizer or bowl organizer. Okay. Para mabilis na lang siyang kunin. Okay, so let's start. Let's go to the time lapse.
Tapos na akong maglagay ng mga pinggan tsaka baso. Pahinga muna ako saglit. Masakit ang aking balakang. Muhe! Sakit ang aking ikod. Tapos, pabo ka. Pahinga muna ako saglit. Tapos, saka ko lilinisan yung sa baba. Wow! Sakit ng ano ko. Likod. Kakatayo. O takata. So, papakita ko sa inyo ang nalinis ko na. So, lilinisin ko na tong sa kabilang part. Here. Linisin ko na siya. So, let's go. On the tip of my tongue, you got a whole religion in the palm of my
natapos ko na ang mga aparador. Hanggang dun na lang muna ang aking cleaning today kasi dinner na. So, magpe-prepare na ako ng dinner and kikain na naman. So, bukas ulit. Ang tatrabahuin ko is yung sink, sa baba ng sink. Tapos, itatapon ko yung mga hindi ko na ginagamit na mga utensils. Kailangan natin mag-segregate and mag-organize. So, tapos na ako maglinis today and bukas ulit. See you!